i-share sa inyo yung natutunan kong merienda menu sa Facebook, which is very simple and cheap naman. So, skyflakes, itlog, mantika, corned beef, cheese, and loaf bread. At ito na po ang final product or finished product natin. At since ECQ po ngayon, pinapahalagan natin yung sakripisyo ng ating mga frontliners. Kaya napag-isipan ko po na i-share itong munting merienda para sa kanila bilang pasasalamat. And ingat po tayong lahat. God bless.